Ayan, good afternoon po, Ma'am Jonna, and good afternoon po sa mga nakikinig po sa Bombo Radyo Legazpi po. Yes po. And thank you Well, so much po for inviting ah, me po. yes po. Well, makikibalita lang po kami sa inyo dahil nakaka-proud kasi bilang isang Bicolano, nabalitaan po namin na kayo po pala sir ay isang Bicolanong designer at kayo yung nasa likod ng official na token, mga souvenirs na ginamit po sa recent lang na State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, pwede niyo po itong kumpirmahin at pwede niyong ikwento sa amin paano po kayo napili or paano kayo naging designer para po sa Sona. Opo, ayan, maraming maraming salamat po. Once again po for inviting me po para makapanayam po dito sa Bombo Radyo. Nag-start po siya, tinap po ako ng empleyado po sa Congress po. So, na-meet ko po siya sa trade fair. And before po nag-work po ako sa RCB Cross and Design, which is the official maker of the token ng Sona po. So, marami kaming nag-submit ng designs po. Alam niyo naman po sa government, 'di ba po, nagbi-bidding po 'yan kung sino po yung official provider or official supplier po ng gagamiting token po. So, fortunately po, nag-submit po tayo ng three designs. So, fortunately po, may napili pong isa at syempre tayo po yung nanalo sa bidding. So, yun na po, doon na po nag-start po yung pagkapili po sa atin na mag-provide po ng token po. So, yun po. Okay, so parang sumali po pala kayo sa bidding. Pero talagang plano niyo, Mm-mm. sir? I mean, ahead of the State of the Nation address, plano niyo na talaga na ma-include po dito? Actually, wala pa akong plano po. Like, biglaan na lang po na sabi niya sa akin, ito yung exact word. Sabi niya, Be, designan mo nga ako na ano, kasi nakita ko yung mga designs mo magaganda. So nakikita niya yung mga designs ko sa trade fair. So, feeling ko nasa isip niya na itap ako kasi friend ko po siya sa social media. So, kasi sabi niya, yung mga nag-submit kasi hindi kami masyadong nagagandaan. Sorry for the, pero hindi kami masyadong nagagandaan yung mga nag-submit daw. Kasi different manufacturers in the Philippines po yung nag-submit po. So, yun po. Kaya po sinabihan niya ako na try na nga natin mag-design ng ganito for token. So, yun nag-design po tayo and nagustuhan po nila. Nagustuhan po nila ng board, yung napili po kung ano yung official token po. So, yun po. Okay, so Kaya parang po, kayo po yung talagang nag-decide or kung opo. okay na yun. Kung hindi ako nagkakamali sir, yung bag po ba ito? Actually po yung bag po, laptop bag talaga siya. Nag-start po siya sa laptop bag. So nagbigay siya sa akin ng specific na product which is laptop bag. So sabi ko, sige po, design po ako. Nagbigay ako ng three designs. So, pero alam ko na ipapagawa ko to sa Bicol. Kasi Bicol is very rich in raw materials. Especially yung nasa background ko. Yung abakan natin, 'di ba? Sobrang yaman ng abakan natin sa Bicol. And sobrang gagaling ng mga artisans sa mga handicraft producer natin sa Bicol, especially in Albay. Kaya sabi ko, if ever na mapili, dito tayo magpapagawa. So, binigyan ako ng specific product which is laptop bag. And yung napiling design ko is Liderato laptop bag. Yung pangalan niya is Liderato laptop bag. And doon na nanganak. Sabi niya, gawa din tayo ng kit bag or essential bag, which is yung nakalagay po linawin ko lang po sa mga nakikinig, yung nakalagay po doon sa kit bag or essential bag is water, tissue, yung mga essentials like candy, pagkain, hindi po ano yun wala pong pera. Kasi nakikita, hindi po yun maleta kasi nakikita ko po sa mga comments po sa social media, especially sa mga news channel or news pages na maleta daw, pera daw, ilan daw yung bayad, so gano'n. Hindi po. Um, Kit. sa mga gusto pong malaman, opo, kit po yun, yung mga food, yung mga candies, and yung essentials like water, tissues and all, nandoon po, hindi po yun pera. So doon po nanganak yung design na liderato bag ng kit or essential bag. So bali, dalawang items po yung produce po ng RCB Cross and Design na sa tabako naman po produce.
So, ibig sabihin, ito pong mga disenyong ito, sir, ano, itong mga official na token na ito, dito po pala mismo ginawa sa Bicol. Hindi Yes, sa opo, sa Bicol po. dito talaga mismo. Mm. And eto pa nga po kasi sobrang lapit, sobrang iksi po ng binigay na time. So parang tinapo ako ng late June. Tapos ang SONA po July. So nag-concept ako. So ilang days yun inabot, mga 2 or 3 days. Nag-conceptualization and yung material, ano ba yung gagamitin kong material? Syempre, pwede naman akong gumamit ng material na hindi hindi natural material, di ba, para mas madali. Like leather, like cloth or fabric. Pero syempre, gusto natin i-showcase din kung ano ang meron sa Bicol region, which is specifically in Albay, which is abaca. Gumamit po tayo ng abaca, gumamit po tayo ng jute and raffia. Tapos yung leather na lang po yung iba. And syempre, inisip ko din po, sobrang konti na lang po ng time and sobrang dami po ng orders. Lalo pat nadagdagan po ng item, which is the kit and essential bag. So dapat simplehan ko lang, pero may touch ng Philippine material or touch ng Philippine design. So yun po. Yun talaga yung as a designer po, especially homegrown po sa Bicol region, sa Albay po. Yun po talaga ang goal ko, na ipakilala po ang material, ipakilala po ang gawang albayano. So, So ibig yun sabihin, po. sir, yung background ninyo sa likod, yan po yung siguro isa sa Mm. gamit. Opo. Ano, Abaka po. baka. Opo. Oo, Opo, abaka po. ayun. So, And yun lang po. Gusto ko lang din po sabihin na um, anak po ako ng weaver for more than 45 years. Anak po ako ng weaver po. And I am from Santo Domingo, Albay. Opo. So, yun po, gusto ko talagang i-showcase siya, na maipakita kung ano yung meron sa Albay, yung galing ng Albay po. ang galing kasi, syempre, ginamit nyo din po yung mga materials na available tayo dito sa Bicol. Ano, Opo. available natin sa Bicol para sa ganyang talento po, sir. Ano, so, malaking tulong rin po yun, especially po sa ating mga Bicolano farmers, sa mga abacaleros, di ba? Oo. Opo. Ano. So, gano'ng karami siguro yung mga nagamit po ninyo, sir, na mga abaca? Ay, sobrang dami po. Like, thousands kasi po yung order natin. Like, we have 2 products po. Thousands yung orders po. Sobrang dami. And ang maganda dito kasi nabibigyan natin ng trabaho yung mga mananahi natin, yung mga weavers natin, di ba? Yung mga farmers natin specifically kasi wala naman silang gagawin kung walang nagtanim ng abak. Opo. So, ilan po pala yung mga na-produce po ninyo? Na mga Na-produce po namin is all in all 1,200 products po. Opo. So, lahat po yun, naubos po yun, during the song. Ano po? Opo, kasi marami daw po yung guests. Oo. Akala nga namin po hindi na po makakaabot sa due date. Akala namin mag-air shipment kami, pero mahal kasi yung air shipment. Pero sobrang galing. And talaga, sobrang thankful ako sa RCB Crafts and Design, sa mga lalo na sa mga sa mga workers kay Ma'am Rochelle Briones. Sobrang thankful ako na ang gagaling nyo, grabe. Sobrang gagaling ninyo at natapos ninyo yan sa before na mag-sola. Oo. Kasi doon sa napaka-short time na meron lang Opo. pa, malaking tulong din po sa mga tao na nasa likod nito para maging matagumpay at syempre makumpleto lahat po ng orders. Oo. So, Opo, opo. pero may tanong Sayang lang. naman po kung hindi makakasabay kasi po. Kasi pag hindi na napaipadala, sayang naman. Hindi na nila magagamit. Kasi during the sauna lang po siya. Yes. Ano ito, sir? Yung iba binibili talaga nila. Yung mga bag po ng mga senador, nung ilang mga mababatas, so libre na. Um, yung yung kit po, ano po yun, sabay po yun talaga sa parang nandoon na po yun sa mga tables ng mga congressman, ng mga senador, yun po, ng mga senador. So, nandoon po yun sa table nila kasi essential kit. Yung laptop bag, hindi ko alam kung ibebenta or talagang ibibigay. Kasi token siya. So, ibibigay talaga ata siya. Okay. Pero sa labas Opo. ng batasang pagbansa, nandun pa yung ilang mga Opo. pwede nilang mabili kung may mga Opo. ah, Mm. And siguro din po naging part din po kasi kami ng exhibit sa Senate before.
2024, parang gano'n po. Tapos kasama din po namin si Congresswoman Casalagman nun. So So parang parang ang pagkakataon, meron kayo. opo, second time po siya. And sana sa susunod pa po, makuha ulit po kami. And ano din po, good news din po, mai-showcase din po ulit natin yung ating mga produkto sa darating po na ASEAN Interparliamentary event, same ng Congress po. So, hindi na lang po mga Pilipino yung makakagamit ng ating mga produkto, mga taga-iba-ibang lugar na po, taga-iba-ibang bansa na po. So, tayo din po yung mag-produce po. Kasi nakita nila yung quality ng gawang Bicol na sobrang ganda at talagang namang pang international po. Sa madaling sabi, mas lalawak pa po yung ating marketplace. Opo. Yes po. Marami pa yung makakakilala po ng mga produktong gawa ng Opo. may I know, sir, kung gaano na kayo katagal pong designer? Okay po. So actually po, I'm a graduate of Bicol University. We're the pioneer batch po of industrial design sa Bicol University po. So kami po yung first batch ng industrial design po sa Bicol University. Specifically po in Bicol University College of Industrial Technology. And shout out kay Sir Calleja, Christian Calleja, na dean po ngayon ng BUC po. Doon po ako nag-start na mangarap, and after po nun, nabigyan po tayo ng chance na mag-work sa Design Center of the Philippines. And ngayon po, I am working po. May mga clients po tayo, which is handicraft din po, and yung iba din po sa academe. So, yun po. Nag-work po ako ngayon doon sa iba-iba pong mga kliyente po natin, which is offering designs po. And I am currently taking masters po sa Philippine Women's University po. At actually, may pasok ako mamaya alas 5. Pero, ayun, syempre, tapos na yun. Tapos na itong ating interview. Yun po, I am taking masters in fine arts and design po. So, yun po. Yun po yung mga pinagkakabisihan ko po ngayon. And ilang years na ba? Nag-graduate ako ng 2017. So, up until now po, I'm practicing design po. Opo. And talagang motivation ko po is to give work sa community po, especially po sa Albay. And yun po, yung mama ko po kasi is talagang, yun po yung pinaka-inspiration ko po, which is, she is weaving for more than 45 years po. And siguro, will not know, di ba? Magkaroon tayo ng business po sa Albay. Yes. Opo, yun po talaga yung goal natin Looking po. forward. And kapag nangyari Opo. yan, sir, asahan nyo, mangungulit na naman po kami para sa Thank you so much po. Oh, this will help para at least mas makilala pa po kayo, lalong-lalo ang mga produktong gawa po ninyo. At maraming salamat syempre po dahil kami proud po sa inyo bilang Kako Bicolan, Thank you po. kumbaga maging part po kayo ng State of the Nation address ni President Marcos. Anyway, baka may mga mensahe o gusto po kayong batiin dito po sa Bicol, sir? Go ahead po. Opo. Ayun, binabati ko po yung family ko po sa Santo Domingo. Opo. Lalo-lalo na po sa mama ko, si Carmen Balaoro po, and sa papa ko si Jerry Balaoro po. And syempre si Ma'am Rochelle po ng RCB Crafts and Design. Thank you so much. At sa mga manggagawa, mga mananahin ni Ma'am, thank you so much po. And nagpapabati din po si Sir Mark Dave Azores po, which is professor po sa Bicol University po. College of Industrial Technology. And sa lahat po, sa mga friends ko po dyan, sa Albay, kila Kyla Jane and kila Janelle, and sa mga sa mga kaibigan ko po sa Santo Domingo po. Thank you so much po. And syempre sa Bombo Radyo Legazpi po, maraming salamat po sa pakikipanayam po sa akin ngayong hapon po.